Bali, nakabuild na po siya. Ako po. Sige, ako lang po na kahit sa kama. Okay lang po kahit baliw. Saan natin lalagay sir? Kahit dito na lang siguro kasya kaya. Tapos yung sa baba, CPU muna. Ayusin ko pero. Para lang makita mo na pag sunod. Ayusin ko pero. Pasettle mo na yung pink. Ay, oo. Pwede po ba? Ay, sige po. Kung Kasi- okay lang sa inyo, na i-settle. Hindi ata. Sumama siya. mo siya. Hawakan mo to. Ay, ako na lang sama. Sige, go. Sa baba po ba, sir? Opo. Nahihirapan po siya umakit sa exam. Ayan, kuya. Yan yung monitor. Opo. Isaksakan mo ulit. Ay, meron.